Ang madaldal na pagong. Isang umagang magandang panahon ay nagkita-kita sa tabing sapa ang magkaibigan. Sila'y si Pagong Daldal, Abuhing Gansa at si Puting Gansa. Nagkwentuhan sila at di nagtagal ay nagpaalam na ang magkapatid na gansa. Isama niyo ako sa inyong tirahan sa kabilang ilog, pakiusap ni Pagong Daldal. Paano ka namin disama? Ay wala ka namang pakpak at hindi ka makakalipad. Wika ni Abuhing Gansa. Oo nga no, pakiusap ni Pagong Daldal na halatang lungkot na lungkot. Teka, may naisip ako. Wika ni Puting Gansa. Ay sasama ka namin kung susunod ka sa aking sasabihin. Salamat! Pinangako kong susunod ako sa inyong ipag-uutos. Wika ni Pagong Daldal. Kagatin mo itong patpat sa gitna. Kagatin naman ni Abuhing Gansa ang magkabilang dulo at saka tayo lipad. Kaya lamang itong tandaan mo. Huwag na huwag kang magsasalita kung hindi ay mahulog ka at lagapak sa lupa. O hala, tayo na. Kagatin mo na ang patpat, kaibigang Pagong. Wika ni Puting Gansa. Naggat ni Abuhing Gansa ang isang dulo ng patpat. Ang kabilang dulo ay kinagat naman ni Puting Gansa at sila'y lumipad na. Tuwang-tuwa si Pagong Daldal nang nasa ibabaw na sila ng mga punong kahoy. Waring nakaakyat sa langit ang pakiramdam ni Pagong Daldal. Nakita ng mga batang nagsisipaglaro sa parang ang lumilipad na pagong. Tingnan niyo ang Pagong Daldal lumilipad. Ha ha ha. Naggalit si Pagong Daldal. Mga batang hindi natapos ang iba pang sabihin ni Pagong Daldal at tuloy-tuloy siyang bumagsak sa lupa. Kaawa-awang Pagong. Nawika na lamang ni Puting Gansa at Abuhing Gansa. Ang aral sa kwento, tuparin ang ipinangako sa kapwa. Mas mainam ang taong may isang salita kaysa puro salita ngunit mahina naman sa gawa.